merindal, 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 merindal. Oh, ano manining manok Hapon na. nini, oh. Pinky on mo, baby na! Henry Maceda, ang Pinky on mo, baby! Alas 3 na. Oras ng i-text mo, i-upload mo, i-chat Lagi mo, matapas na sumano. pinkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning po! Welcome sa programang Morning Hear It! Napunta ka dyan, Manuel. Sarap ba yun ang laking ini? Sarap yun ini. Biglansin mo naman ako. Good afternoon! Sa totoo lang mga to, may merindalan kami ngayon na hapon. Nagpadara kami merindalan siyan na galero, may bihon, may sutang. At kali, mapakater ko tako. Di bawal baga sabi ni Mayor. Dahil na nagpakater man, ano? Nagkuha na lang, nagpapak na lang, kanya-kanyang patos. Oh, sana all talaga. Si Arvin nga ni kasi unin si Richard. Okay na, puminatos na. Sold na ngayon eh. Good afternoon, Gaspi City. Bakit ganito ang monitor ko sa screen tabi man eh? Iyan talaga yun eh. Ano sa screen? Iyan talaga yung monitor sa screen? Iyan talaga yun? Iyan talaga yan. Iyan talaga yung monitor tadi. Hoy, maray na hapon, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man na parte ikan mundo. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Uy, mga birthday celebrators ngayon. Happy, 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 happy birthday. Tugang, good afternoon tabi sa mga kababayan niya to sa ano yan probinsya Can Albay. Mga Bicolano, ano yan, saan man na parte kan mundo? Kumusta po tabi kami dyan? Good afternoon. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Orasyon mga tugang sa mga kandidato na nag-file na kan sendang kandidatura sa opisina kan Commission Election ang gigibuhon kan iba bid nagpaduda. Puro ang paduda kan iba budang iba naging visible namang tangan iba paka-file man ni minadulag-dulag na. O kung bako baga garihabo na mag-filing sa mga tao tan solicitation nagpapano na. Ang solicitation minalangkaw na kung kaya mga tugang ang iba minalungsi na sana bago mag-eleksyon hubaso na. Hubaso na ang senda mga tugang na dapat gas kung kaya gari nagbabasol na. Pero mga tugang may mga tao talaga na ang pagkandidato talagang muya hunonon nila. Kailan mga tugang taniba talagang nakakatabang man talaga ta mga honesto man na mga taon mga ini o pag nakaserbi na sa banwa. Mantang adiba na mumuyahon man tasinda mga tugang nagayaman pa. Kung mayaman na lalong minayaman pa mantang adiba talaga mga tugang gari nakakagulpi na. Kaya ang hasang minapulahon pa kaya mga tugang antulak tabi ninda na manipis dati minayayao na. Dahil ang tantaba baga minadakulon pa kung kaya mga tugang magpili kita ng kandidato na dapat botohan ta. So kandidato naman niwang-niwang sana o kung bako man mga tugang bako matabang gayo ta yan mga tugang delikadohon pa. Takon iyan baga makagulpi na video na high blood na buda mga tugang minadakulao na. An ngabil minaibugo na buda mga tugang ansa iya tabing ngarag-ngagan minapulahon ta nakagulpi na. Kaya mga kandidato na nag-file na tabi ngunyan sa ibang pwesto, ano ba yan makukuha nindo? Dapat talagang pag-service sincero, alagar ko ng pagkapesto nindo magpapayaman man sa nanggayo. Iyan tabi ang dakulang problema nindo, takon ka mabantayan kan tao. Ilikaduhon ang dapat na riparo nindo, baka di ka makotro sa indong mga pwesto. Ano ba baga nagduduwa-duwa na mag-file lalo na mga tugangan iba patan iba desidido? Ano ba na adit pa pagka-file ta bata pigahanap na kan mga tao na maharagad sa na mahagad nin tabang solicitation buda iba pa kung kaya mga tugang ang sa indang problema na mamatian sa ngunyan baga habang ang eleksyon harayoon. O mga kandidato sa tuya tabing inahagad na kung kabumangga naman sa pwesto, anagum nindong saro bay napakadagdagi ni o saro sa nanggayo. Ang sa indong aki na duwa bay napakatuluhi bay napakaapata pakalimahi kung iba man sa natabi ang inaakaan talagang garo sala nagibo.
Ano ba kaya baga pag nasa pwesto na garing mga tugang minahanap na kan mga tao na idagdag pa sa pamilya niya? Kaya baga garing minaugmahon sinda dahilan mga tugang ta dati anagom saro sa nangunyan nga niya duwana. Tangay nakatuko nga sa pwesto ang ilihido kaya ngayon tagahanga niya dakulo na buda nga taben saya ngayang nakimpit duro dakula na. Pero tabi in fairness mga tugang kadakol tabing mga kandidato buda mga politikong nakapwesto. Sinda mga tugang sincero talagang ang pagserbi udok na gayo matapos na lamang ang termino de nga nakabakal ki auto. Tasinda mga tugang talagang seryoso buda mga tugang talagang ang patsendang pigasan talaga sa nang sweldo. Dahil natabi nag-aasa kan iba pang mga gayo kung kaya mga tugang inang karapat dapat na ibalik sa pwesto. So mga tao baga na nariparomo na dati-dati mga tugang ang pagkatao-arig kay ni o alagad ka nakapwesto talagang pwertehono na ng estado. Ang harong talagang gari ng palasyo siring man mga tugang an sa endatabi na mga pamilya gari tulo ng gayo. An mga alahas garin magabato na an sa iyang misis mga tugang an sa iyang mga kulintas minabulaw na kung kaya ang pagtindog niya. Magabato ng gayo dahil ang tabitan mga bulawan darakulao na mga tugang na burbit-bit kay niyo. An mga mga mahalon kung kaya mga tugang ang presyo tabing darakulaon dahil ang tabi tasinda mayaman ng gayo. Oy! Kadakol na ngunyan ki mga nag-file mga tugang kan certificate of candidacy adi. Kadakol na ngunyan kan mga nag-file din certificate of candidacy bagama ni adi. Sa pwesto, digdi po sa satuya na palibot. Duman sa lado nasyonal, excuse me po. Duman sa lado nasyonal, ang naaraman ko si saro mga tugang sa ano yan, sa mga nag-text, ano niya, nag-file na kan mga kandidato, mga tugang sa pagkasenador, si Senador Loren Legarda. Ayos mo ba naman eh? Si Presidente Oscar Hidalgo kam probinsyano day panakukuan ni Lili Buda ni Hipolito. Gari baga kidibnak ng gayo dahilan mga tugang tasinda talaga grabe ang pagkagahaman sa pwesto. Pinagiriwalan ang sindang posisyon ang ibabaga talaga itutong titibida kung kaya mga tugang ako saludo. Sa nagribo kang script ka ito, buda tabi mga tugang kan twist kan istorya talagang makaadikon pinag-aabangan na gayo. Pare na hapon tabi rinen. Madali lang ta. Apudang ko daw si Senador. Gusto mo maning apudang ko man si Senador Loren Legarda mani? Ano masaling mo mani? Kaya ko daw apudan si Senador Loren Legarda mani? Kaya ko daw apudan? Kaya ko daw apudan mo niya na hapon. Ade, ididakta sa schedule niya na interview ta. Sabi, nag-file da ini mga tugang kang kandidatura sa pagkasenador. Pero tayo ni baga, may mga schedule baga kita kayo ng mga interviews kay Senador Loren. Oy, Ate Rochelle, nagdadangog katabi dyan sa opisina nindo. Pakiapudan mo nga si Ma'am Lorna Regina Loren. Ay, natanong nga rin kayo ni Tabi Rinen. Yun ang nga rin ni Loren Legarda, Lorna Regina Legarda. Talaga? Ay, sututuday ko aram. Yun ang nga rin niya Tabi, Kwan, Rinen. Balunta daw, aputunta daw mga tugang kon. Ano yan? Ano ang plano niya sa giraray siya sa iyatabi na pagbalik sa pwesto? Top priority lang. Anong primerong prioridad ano? Sa iya mga tugang na kandidatura? 695. May number ako sa email lang ha. 68. Aberda. Balon ta daw mga tugang na apudan si Senator Loren Legarda ta. Nag-file ini ka sa bago. Ay, bakit incorrect? Bakit kaya 0995? Bakit kaya? Madali lang nata daw. Baka sukamot ko ang nasala. Sukamot ko yun ang nasala. Parang sukamot ko. Hilingon ta daw. Hilingon ta daw. Tanungin nga natin, siyang pinakaunang senador na nag-file ng Certificate of Candidacy bilang senador ng ating bansa.
Uyog-uyogon mo yan. Alas 3:16. Oras mga tugang sa Pilipinas, digdi po sa. Kaya lang, gari masupgang kita ngunyan man sa paradangog tao. Gari ringing talaga. Gari de. Yan ako ang ngayon. Gorambog ka. Leman ngayon pala. Ringing talaga ay pagyayari sa maabaka. O madali lang. Tama ka mamaya. Wala talaga money. Wala talaga. Wala talaga. Wala talagang maluya kita. Nasubgan kita man yan, na-discovery. O ba, no? Jadi kita mga tugang sa mga tataramon. Ngunya na paghahapon sa programa, mga tugang na Pinky-on, for us to be able to learn new words, new Bicol words, no? This is intended for those who are not familiar with so many Bicol words, especially the teenagers who are listening right now and the children of today. Malain naman ngayon ang fight mo, ha? Garing ngayon malain ngayon naman ang tirada muna naman. Garing ngayon maraot nga nakaon mo. Birthday ko niya na Angie, may handa digdi. May pinadrang pagkaunig din si Angie. Okay, o nitabian sa tuyang tataramon. Mga tataramon. Aram daw ang gustong sabihon. An sa tuyang tataramon, ngunya na hapon mga tugang gimata. Gimata. Ano sabihin man kang gimata? Dakol kaya mga tugang an implikasyon kang gimata. Meaning, ika po, nabuhay ka, hali sa imong pagkaturog. Naggimata. Tama man eh? Or, igwa kipigaapod man na tungkol sa bulan. Aramon bulan, bagaman eh? Naggimata ngayon nganyang kang bulan. Di ko lang ma-explain kung sabihin. Pero, ang sabihin kang gimata, pag ang reference tabi bulan, mga tugang, gusto sabihin tabi kaan, iyang pigapod man na new moon. Tama man ita, ika baga may edad ka sa kuya. New moon. Tama tabi Ate Marcia, gimata. Sabi kan mga gurang ka ito kan ako sa daypa, ay ngaya gimata palan ngunyan, kaya ngaya magayon ng bulan. Sabi man kan iba, agom. Nag-uldot na ang bulan. Nag-uldot na ang bulan. Di ba? So in other words, mga tugang ang tataramo nagimata, sabi, conjunction of the moon. Gimata, wake up. Kasalbatan na kang Edwin Kasaramayon kan. Sinaro naman ako ni Edwin Peralta. Pag-una ko ngayon, ang gimata, sore eyes. Feeling mo naman, tagumata ito, Sarawayon ini. Hello? Migo? Ay, Migo, halag mo na Migo. Luwas ka tabi, tagari maluya ang signal mo. Bakit ako Migo mag-explicar kang, tangarap ko ang gimata is new moon, so bilog baga kang bulan. Sa laog nin 5 or 6 days, tama? Spell ka rin daw tabi ako pare. Ay, nagwawara-wara, Migo. Sirang. Nagwawara-wara. Bagong luwas kang bulan. Ano? Bagong luwas kang bulan na Bagong uldot kang bulan. Gimata. Gimata. Kaya pala naguso magagom ngayon, agom. Naguldot na ang bulan. Sige na ngayon, agom. Pilsya na ngayon ang bulan. Magigimata na. Gimata. Yeah. Gimata. Pero may ikaw makigimata na hali sa pagkaturog, di ba? Yun nga dito. Yes. Agom. Nagimata nga ako. Nagimata. Uldot na ang bulan. Isang murbantay mo. Latosan takang Sarawayon ka. O sige, Migo, salamat. Diba? O, ito man eh.
So at least lamang may nako kitang bagong tataramon ngunya na pag-aaga. Mga tataramon, aram mo daw ang gustong sabihon? Okay. Nyumon upag balyo tubig dagat 15 days. Natang nyum ako talaga mga tugang diyan nakukan ako. Sa edad kong ina, di ko nasasabutan iyang bagamanin na pag nagimata, naaram kan mga parasira, ang computation money kang iyang bagan ano, hubas. Ang paghubas buda yan, taob. Ha? Ang mga tagad-tagan, di man naghiling kalendaryo, di man nagbagkukan kung ano, aram iyan money kan mga yaon sa coastal areas baga, sa mga gurang na. Pag nagbilog na ang bulan, aram din na kung ano rin ang halangkaw na taob. Taob nga po kaya yan, taob. High tide sa Ingles. Alam mo kung rin ang dakula na hubas. Ang nga po kan low tide sa Ingles. Sa ibang nga po kang unas. Nag-unas na ngaya. Pero sa ibang lugar, ang unas tabi mga tugang, sobrang kaon. Di ba? Ang nga po kan mga tugang, makaon, unason, ganid sa pwesto. Alright. Nagimata sumag-agom alas 3 anaga. Nag-iwal ta magkaibang brand sinda kan bakuna. Day talaga magkasundo. Ini manalatoson ko man ini na please po, pwedeng mainot na ang health tips mo bago ang tinampo, bago ang sam na mahiwagang tanog. Okay. Ay lang ha. Okay, boy? Boboaman eh. Boboaman na. Natara kasabot siya kaan. Yaon dyan. Kaso, din eh. Nawara na siguro sa record. Nawara ka din na nagkukuha kung ano na. Kaya manding action kayo. Iso. Anong sabi? Nawara na kayo sa record. Paano? Sige. Okay. Dumang taon ng request kang poste. Dahil man. Winda. Bueno. Sandali lang ito, sandali lang Bilog ang bulan, dakulang ubas. Pag bilog pala ang bulan, dakulang ubas. Di ba? Totoo man eh. Pag bilog ang bulan, ang hubas, dakula. I see. Arog palan ka iyan. Adi, pag bilog ang bulan, ang hubas, dakula. I see. Okay. O, sandali ta. Di ba? Kaya mampalan. Arog palan ang pagkasabot ta kaiyan mani. Adi. Sandali lang ta. O na. Nag-text back na si Senator Laurel Legarda man Si Henry mga ito nag-aapod na ito. Berda. Balon ta daw na apodan giraray. Tapos ta mga tugang ta confirm na siya mananggad madalagan bilang senador. Mga tugang kang ano yan, kang nasyong Pilipinas. Okay. Bueno. Talaga man wala. Talagang madidis. Wala talaga. Wala talaga. Wala tayong magagawa talaga kung ganun talaga ang buhay. Bako nga niya karo BP Henry, so nabakunahan ki Johnson, nagpara English na baga, islangon ni man sarawayon man ini man na. So agum para ng bakuna Johnson & Johnson, so agum ang bakuna Sinovac. Di English buda Chinese, nagkasabutan. Ayun na sa endo. Alright, tignan na kita mga tugang sa tuya, tabi na mga health tips. Muna, Chard. Di kaya ako na yung makatindog, uyan sa cabinet, kuha daw tabi dyan so, igwa dyan kinut kilibro sa cabinet, kuha daw nga tabi ha. Di kaya ako makatindog ta. Mailing ni Manny nagdin, mag-gap kita, ma-air-gap. Hello? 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 Good afternoon? Hello?
Wala. Ba't yan nasubok? Yan ay niya ki 100 days na na libro. Yan. Yan. Pag tagabasaon mo kundi ako digdi, nakakatabangan sa paganoy paghanap kay agumon. Alright? Didi kita mga tugang sa mga health tips. Manya na hapon. Bago tabi, tatuya na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ito hindi ko nadangog na nindo ini mga tugang. Taara mo, inisaro databi sa mga tips kung paano po mga tugang na maghalabaan sa tuyang buhay sa kinaban. Ini ang nangyari base po sa ginibong research mga tugang kan mga tao na nag-edad tabi ning na nag-edad tabi nin sanggatos anyo. Ika man, gusto mo magsanggatos anyos? Ako gusto ko man. Tabaka first time ko na makakapot ki 100,000. Diba? So sa LCWD ba? Ano ito? SWD. Gusto ko magsanggatos ang edad ko ta. Kundi pero ang edad ko ngunyan 42. Aluyunong pamani. Pira pang taon na di. Gusto ko magsanggatos ta. Baka lamang first time ko nan sa kuyang ATM, ang sa kuyang bank book money, magkaigo ki 100,000. Di pala ako nakailing ka na sa kuyang kwarta. Hanggang saan ako sa mga Euro 10,000, 20,000. Taon, ang tanda, 2,000 na naman. Alright, now, sabi digdi, mga tugang, eat like a king by day. Eat like a pauper by night. Ano nga ng pauper? Ano pag-pronounce? Tama pa ang pronounce kayo ni? Ano pa daw tabi niyo lang meaning kayo ni? P-A-U-P. Oy, may nagdadangog lamang tabi niya nakasabot kan tatara mo na ni. Pauper. Tama ang pag-pronounce ta? Pauper. Madali lang. Tay check ko. Baka masala kita. Baka masala kita. Wait lang ha. Pauper. Yan. Wait lang. Tingnan natin ha. Kung tama ang... Ano ibig sabihin ng pauper? Pagkaagada kumaon ka na gari ngayay kahadi. Pero ngayon pagkabanggi, kumaon ka ngayang pauper. I see. Ano sabihin palang kan pauper? Tama pag-pronounce? Tama baka sala. Baka pauper ini. Baka salang pronounce ta. Baka pooper. Baka aruga. Check natin. Check ta kung tama ang pag-pronounce ta. Pooper. Tama ba? Iyo, pooper ang pag-pronounce. A very poor person. I see. The prince and the pauper. Pobre pala ang gustong sabihin man sana. Kung ano-ano pang sinurat. Eat like a king by day. Eat like a poor by night. Natataarog kaan mga tugang ang filosofiya. Iyan databi. Nakakatabang para po nakakatabang databi. Di ba? Nakakatabang para magkaigwa ka kimarhay na turog mani. Takon ang tawo palang basugo. Dahil nangingitrog kitultol. Ilan mo it is true that you are when you eat. Kung sisay ka kung ano ang pagkakaon mo, iyo ka iyan. Gusto sabihin tabi kapatid, kung sigang kaon mo kilitson na urig, iyo na ikaiyan, abuton mo tabi, epekto kang kakakaon mo kilitson. Diba? Because of the human body, circadian rhythm, the same foods eaten at breakfast or lunch are processed differently when they are eaten at dinner. Ang kinaon mo da mga tugang na pamahaw, mga tugang budang kinaon mo sa banggi, iba da tabi ang pagproseso. Napag-araman mga tugang sa pag-aadal,
research shows that when you eat your daily protein and fat at breakfast, you tend to lose weight and have more energy. Kung nagkaon ka da at tabi mga tugang nin mga pagkaon halangkaw sa protino kaya taba, sa pamahaw mo, antin din si da tabi ka iyan, maniwang ka, and then mga tugang, magiging energetic ka because you are consuming that food mga tugang on that day because you have the movements. Nasabutan po, nasabutan. Naintindihan? While eating the same thing at dinner time produces tendencies toward weight gain, salbatana. Kaya pala si Angel na mali siya ang kung makaunin pagbanggi. Di, kung magkaong kada ang mga tugang kibanggi na dakol, ang mangyari databi sa imo, mataba ka. As in, ma-increase ang blood pressure mo, as in, posibleng magkaigwa ka ng heart problem. Sabi nga ni, tama pala sa tataramon mga tugang na, para ka ngaya mabutong kita mong. Kaya baga pagturog pagkabanggi, dapat mga easy to digest. Tama, ano nang nagdadangog mo niyan si Dr. Chris Gianan? Tama, Dr. Chris? Dapat databi iyo yan, takun makusog ka dang minakaon pagbanggi, ang tendency mo da mga tugang, mataba ka. Taday ka mangkihiro. Kaya databi, eat less by night. Ngani, mga tugang na, day ka po magkaigaw ki heart problem, day ka ma-high blood, as in day ka tabi nin, day ka mataba. Hello? Hello? Yes, sir. Good morning. Good afternoon. Nadagong mo tabi? Yes, sir. Nadadangog ta ka po. Ito baga na tatara mo na sabi mo, kuan is like a king. Yeah, by day. Oh, by day. Ayan na, it's like a king breakfast yan. Okay. Yes po. Yun sabi manangga. Breakfast sabi yan. Sa aramuan, hadi baga, dako lang kakaunon dyan, mga prutas, mga lain-lain na kukwaon. Oo. Kaya, it's like a king. Yes. Pagka ni, ang lunch da, you is like a prince. Yung mananggad, sir, nadangog ko na iyan. Eat like a prince pag lunch. Oh. Yes, tama. Like Popper, pagbanggi, By night. pagbanggi, nagtutday ka magkitrabaho, nagtuturog siya na. Exactly, sir. Masyado nagtatrabaho, stomach ta. Tama pala sa taramon kan para kang mabutong tamong. Grabing kinaon mo. Ano po? Sa tataramon baga sir kan mga gurang kampanaw na para kang mabutong kita mong. Kada ko lang kang kinaon mo. Sikreto kan mga kuan, mga alabaan buhay. Iyo sir, totoo talaga. Ano ba pa kayan? Kukwamanan, sigyan, inom ki lakad bulan. Nyan, the best. Uy sir, speaking of lakad bulan, yan baga na alang na dahong kan lakad bulan, masira mainumon. Kaya nga na yan Biga pa alam yan tayo. Alam mo, pagdisiplina yan kan buhay. Opo. Kaya Okay. ako, kung kaya ako hindi ko dinisiplina ang buhay ko, siguro, hindi ako nakaabot kandidat ko na ngunyan, 88 na ako. 88 ka na sir? Ha? 88 ka na? Di ka pong hilang? Di ka Yung running to 88, Di ka pong maintenance ngunyan? nagkusog pa ako. Ay matibayon ka. Sabi ko, pwede pa ako makapag-spell kay Pacman. Sir, Yes, sir. iyan tubod ako sa imo dyan. Pero ang unang apot ko sa imo, kumusta sir ang lupang, Ano rin? kumusta ang sa tuyang lupang hinirang? Lupang hirang, nagtulaga, pika pa man. Pero bako nangarog ka itong kwansan, medyo hoben ka pa. Yes. Salamat po sir sa pagkapod. Tama yan. Salamat sa pagkapod ha. Siguro, sarong simana, pwede makakuha ka, makadua. Ay, sige na. Salamaton sa pagkapod. Okay. Sige po, thank you. Di ba? Di ba? Ara mo tamang sabi niya man na para da mga tugang makuwatan sikreto na maghalaba ang buhay ta. Ito,
Basta maturo sa pagkabanggi, di na magparakaong kidakol. Di na magparakaong kidakol. Bakoy man eh. So mga, ngaya, madali sanang matunaw. Dit sana. Tangani po na mapakarayan buhay ta. Henry, mahapot lang asa imo kung ano ang kaso kang kabit. Ay, ang kabit baga pag napatunayan, pwede ka bagang kasuhan ki ano ito? Ano nga nga pudkaan? Ano nga sa babae? Concubinage. Sa lalaki bigamy. Di ba? Pwede ka tabing kasuhan kaan. Di ba? Kung kabit ka, pwede kang kasuhan. Kriminal yan. Di ba? Oh, may kaso po yan. So, kumonsulta ka po sa abogado. Abogado man sa kuya man na. Kumonsulta ka tabi sa abogado. So nga so imbis na itaram ko so ecumenical, nataram ko economical. Yan, abogado na naman na. Alright. Bako lang sa mataba, pagdako lang kinaon mo paggabi, bangungot abuton mo Super Henry. Ay nagdagog ini ka sa bong aga sa kuya. Tamang kaon sa nagayudhen. Correct. Tamang kaon sa na. The Prince and the Pauper. Yan, sabi kan texter ta. Advice ko sa iyo, kung gusto mag-edad kisang gatos, dahil ka magmata ki 5 AM. Total, dahil man sa imo nagdangog si... Latuson takag sa ramayon ka na. Hindi man na. Ano tabi, boss? 42 ka siguro kang panahon ni Congressman Papay. Karot kaning paradangog tag-ini man na... ang kaso kung may kabit, illegal connection. Okay. Noted. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon. Ako yun sa maiwagan tanong. Ay, hindi ka magiro. Yun na, tayo sunod na yun. Latusunta ka. Gari, sige naman ansay mo na mapresentado. Kagari, sarala man sa simbang mo taon. Pagkatali na ako. Yo, okay. Sige, Migo. Sa tata na. Good afternoon po. Good afternoon. Alright. Okay, bueno. Ay! Good afternoon palan kay Delia. Ay, sus ko na lang gawang kumani. Nagdadangog sa tuya ito, Permi. Reyno. Garo Reynoso ito. So, aki, nakauron ko kasuba ko duman sa Sibem. Tamay pigla ka so aki ko. Madam Delia. Garo Reynoso sa pilyid. So, dating para... Pero naman mo man so dating para kwan, so dating na para Bicol balagtasan ka ito ni John Villanueva, kaya itong Tito John V. Kaya ito, baga siya mga para bagamane, ano naman ito siyang Bicol balagtasan? Kung pa nagadangog sa tuya, tabi si Manay Delia. Good afternoon, tabi sa imo Manay Delia. Maray na hapon, tabi sa imo. Okay? Dyan sa Gabawan. Ano, yan sa Daraga, sa Gabawan. Okay, so yan tabi, mga tugang sa tuya na mga health tips. Dili po sa tuyang programang Pinky on Mo sa DCGB. Henry M. in the morning. Sus, Mario Josep, nasala ba ng pasok mo noy? The morning. Kaya kitang stinger maning Henry M in the afternoon, ano? Pagibo daw kita. Bueno, alas 3:40 na. Magbabalik kami sa mahiwagang tanog asin mga samno sa pagkabuhay ng tao makalipas kani. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer.
kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay,
Matutulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Henry Maceda, ang pinky on mo, baby! Alright. Now, good na. Ayun si Angel. Arben, Chard. Now, good so. Tanog takan sa rong alo. Day man ano? Day man ako sa tanog ta. Narondo man nino. Nalingawang ko man eh. Bata ko nga, lingaw ko naman kung anong tanog ini. Kiyari sa maabaka. Awinda. Pati so tanog man eh. Nalingawang kung ano na ini. Ano nga na so ginibo ko kayo ni madali lang tarundumon ko. Ginaw ko na gayon. Madali lang. Ay nalingawan ko talaga man eh. Yun na. Aram ko na. Aram ko na. Aram ko na. Aram ko na ini. Aram ko na. Ito Aram ko na. O daw ganin daw. Gano'n na. Naukod ba yan eh? Iyo, naramdaman ko na. Naramdaman ko na. Kuni po mga tuga sa tuyong mahiwagang tanog 100 pesos tabi yan. Ano? Oh. May nahulog man eh. May nahulog siya. Ito may nahulog talaga. Ano yan? Ano po mga tugang ang mahiwagang tanog? Agad daw. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Ano mananggad itong tanog na ito? Ano mananggad itong tanog na ito? Dahil man talaga manigayod kaya makakaukod ka ito. Apo to nindo si Arben na laad, taaram niya, tanog. I-chat nindo. Kulit nindo si Arben. Breaking news, Manny Pacquiao filed for Vice Presidency. Paano na po si VP Super Lenny? Ay, alat mo na. Si Manny nag-file. Direk Edwin, kaniguan man. May breaking news na nag-file si Manny Pacquiao for Vice President? Talaga? O di ba kasi Manny Pacquiao ang Vice Presidente ni Leni Robredo? Di ba? Angel, i-search mo daw tabi ni Angel. I-search mo daw, taday man kinagisimbag sa mahiwagang tanog ta. I-search mo daw tabi Angel kung nag-file da si Manny Pacquiao for Vice Presidency. Vice President, i-check mo daw kung totoo ini na text na ini. I-text mo daw. Ano na? Ay man na discovery so 100 pesos tang mahiwagang tanog pala. Sabi ni Dr. Chris Giana, nahulog na Julen sa wooden stairs. Pade. Sala tabi pade. Si Angelo Moral po ang winner last time. Iyo man. Pero bako man ang gusto na ukod niya eh. Tamang kaon sa nagayodhen, sabi kan texter ta. Tala pa ding. Tala pulin. Pare na pong tabi kay sa kuyang mahigos na padihon, Dr. Chris Gianan. Okay na. Sabi ni Jer Bailon, Pacman, President, Lito Atienza, Vice President. Check. Tama ne. Salaman pala sa text sa kuya na breaking news ngayon. Pacman files, ano yan? His candidacy for Vice Presidency. Of Certificate of Candidacy for Vice President. Salaman pala po. Ang presidente pala ni Manny Pacquiao, si Manny Pacquiao, presidente. Tama, Angel? Nag-file na dahil pa. Yun na. Ang vice niya si Sai, si Lito Atienza, lingar ichika daw tabi, sabi na may Jer Bailon. At hindi man si Lito Atienza baga, pro-life advocate dyan.
pro-life advocate niyan. Tinapatan si Isko Moreno sa Manila, baga si Isko sa Manila, si Lito Atienza, dating mayor kan Manila mani bako. Buda siya ngunyan, party list representative. Oh. Kinuha ni Manny Pacquiao na busy, tataga NCR. Yun makampanya kay Manny sa NCR. Kanya-kanyang teritoryo. Kaya ako sa iling ko mga tugang sa election ta, after May election, 2022, ang manggaganang presidente, bako siya tabi, pambihira kaya na majority president. Ako sa iling ko, baka mga tugang ma-elect siya as parte ng pag-apod na winner by plurality. Ano ba ka nangyari ka FBR kam inot? Karakol ka nagkandidato, ditso boto, mga tugang sa guminan ng presidente. Hello? Sandali lang tamay nag-aapod. Hello? Hello? Ay, may diferensya na ang cellphone ta talaga. Palibasa, soralyono na ini. Sa Manay Merly, Caceres, maray na hapon tabi. Good PM Henry, matod po yan. Confirm po Pacquiao President, Vice President Atienza. Yan. Okay. Wala man palang nakakahula kan mahiwagang tanong tang 100 pesos. Si Dr. Crisana, si Padisa nang uminukod. Oh, baka na late lang so arabutan kan text. Loren Legarda for Senator filed COC. Yung nga ni papigapudan ko kasi bago si Loren Legarda. O garing, may meeting palaan. Kaya din nasimbags. Nag-text back siya eh. Sabi niya, "Hi Henry, I'm in a meeting right now." Di, sa masunod daan, nasa na. Nasa meeting si Senador Loren. Hello? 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 Natainit na nagpuputol ang apod. Ay? Bakit kaya? Nagpuputol ang apod. May lang ha? Wara talaga isus kadakol paano kan laugan text na pala no? 117. Aha, okay. Okay na? Ayun. Wara. Wara kinag-try na. Nata. Day po naapudan ang number mo. Nataman ni. Suglob. Maluyan siya. Nata. Daw tayo naapudan. Try na po nindo. I-missed ko lang. Nata tayo naapudan. Napano daw? Basta yan tabi ang mahiwagang tanog. Napano daw? Ara mo mag-phone kan so. May nangyari dyan sa Taisan baga na cell site na may nakuan, na damage, na bomba. Nagluya talaga ang signal kang pati sa harang maliyaw ng globe. Duwang bagay ang nangyari. Two action siya. Tapos mga tugang nahulog. Wala man. Hen. Ay, natwa daw talaga taday na apudan ang cellphone ta. I-off ko daw. Madali lang ha. I-off ta. Baka i-off ta. Pig-off man ang gani niyo. Posible hindi ki mag-upload. Ang tanog na ito, 100 pesos, mga tugang an sa tuya na premyo. Mati si Manay Merly Caceres nga ni, may lang ta. Ay? Garo yube? Garo pinakiaraman mo kasabong agad eh. Iyo pala na no. Naka-airplane mode. Dali lang. Tapos pa, oy, iyong mananggad na ka-airplane mode pagyayari. Talbata ng bo. Yung mo na? Okay na. At may kasalan po sa Angel. Ang natanda ko na apodan, ta siya nag-airplane mode ka sa bago. Oh, dahil ko mo pala na pinod. Okay? O yan na. Sabi. Pura enough ko, baka mag-log sa mga apod, ha? Okay? Kaya lang, dahil sa ko nagtutubod, sabi ko sa imo po, ang globe mo always cannot be reached. Kaya lang, dahil ka po sa ko nagtutubod, yung mananggat.
Oh, may naglog ng text kang inoff ko. Si Mading Angeli. Yambaw. Sinabi na, nag-aarabutan na. Hello? Sorry kaya daw ako. Hello? Ata ini. Hello? Hello? Hello po? Ay, gari may problema ang gadgeta talaga. May lang ha. May balon tayo ng simbagon. Hello? Ay, may problema ang gadget. Ay, malay kayo ni. Pasensya na po May pinashoot sa lata tapos nahulog sa lata. Sala. Sa pagboto tabi, ano bawal? Day na bako na anima na saraway lug. Napano daw? Ay. Pangyayari man sa maaba ka. Alas 4 na lang. Alas 4 na. Bagong positibo sa kadaklan contact trace. 30 bagasukon sa Legazpi. Ano so? Kung po so latest nakasok ang COVID sa Legazpi. Sir Christian, dipisilon nga yang mahiwagang tanog mo ngunyan. Pangyari sa maaba ka, dipisilon na sabi ni amigong Christian, Baleda, Rinen, haranip palan sa anniversary kang PBN. O sandali, ito ni may nag-upload Hello? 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 May diferensya talaga man. Garo gadget ko may diferensya. Ipacheck ko. Pasensya na po ipacheck ko daw ini. Sabi na amigong Christian. Pagkalon niya amigo? Bottled water na nahulog. Ini po mga nasa Daraga Legazpi ang distansya kay ni Mani. Bottled water na nahulog. Bula po na nahulog mali. Nagkawat pong table tennis, mali. Itong bottled water na nahulog, haranin na po sa katotohanan ito. Iyo po, mga Daraga Legazpi ang distansya. Ito ang clue, Mading Angeli, Yambaw. Tama ka maludan to naman lamang si Ate Marcia. May bula po na pinaligid sala. Then ako mag-concentrate sa bula. Duman na po ako mag-concentrate sa bottled water na nahulog. Yo. Sala ni. Sala. Ang mga pasabot mong iyan, sala. May diferensyang gadgeta. Di talaga naapudan napanood daw ini talaga. Anyway, may nagtingin. Di man yan naapudan. Matagas na plastic bottle na pinukpok asin hinulog. Saan po pinukpok? Nag-arabutan Saan po pinukpok sa plastic bottle, nahulog na plastic bottle tapos atang kasulokdo, sala. Saga na lang talas 4 na. Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako alas 5 sa aga sa programang Morning Hirit, 7:30 to 9. 7:30 to 8:30 programang Radio Clinic. Kapag irestoryanta po ang tungkol mga tugang sa state of the COVID situation. Bicol situation mga tugang of COVID. Tama ba? Garong nga sala English mo noy. Bicol COVID. Basta yun na. Sitwasyon kan COVID sa Bicol region. Ipa-explicar tayo yan ng mga ano nga na yan? Yan ang mga alert level. Anong mga indikasyon ka para i-declare ka na alert level 4. Tapos ngunyan, so albay na naman, GCQ. Ano? Di ba? GCQ na naman, so albay. Tapos may alert pa. Ano yan?
Buda, anong dominant variant mga tugang sa Bicol region ngunyan? Kan Delta. Kan Delta, kan COVID. O, sa aga magirurunan tayo sa programang Radyo Klinika, kaiba po si Dr. Lulu. Dr. Lulu po, mga tugang kang Department of Health. Anong first name Dr. Lulu? Apelyido? Dr. Lulu Ramos Santiago. Yan. Yan po sa tuyang guest sa aga sa programa tang Radyo Klinika. Salamat po. Kasadong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets, any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:06. Hali sa DCGB News Base.
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagkukondukta na ni Special Audit and Commission on Audit o COA sa mga transaksyon na entry kan Formally Pharmaceutical Corporation asin kan Procurement Service kan Department of Budget and Management o PSDBM. Ipinahayag ini ni COA Chairperson Michael Aguinaldo sa kahapotan ni Senate Minority Leader Franklin Relon sa ikasampulong pagdangog kan Senado manungod sa pigsasabing overpriced na pandemic supplies. Naglalaong man si Drelon na matatapos ngunya na taon ang resulta kan special audit para maisabay ini sa report kan Senate Blue Ribbon Committee. Yan pa alas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, Ibuprofen, and